Hello, welcome back to our channel, noelPTV. Salamat po sa unang 47 subscribers sa unang linggo ng ating vlog. At gusto ko po na mag-shoutout sa apat na nakapublic ang settings sa kanilang subscription. Sina Joy, Marybeth Ricacho, Yomer Henry Lopez, Alma Abraham at MJ Teng. Ayan, maraming salamat po sa panunood. At kahit na medyo nagpa-practice pa lang tayo sa vlogging, lalo na sa editing, patuloy pa rin ang ating pagva-vlog. Kaya ngayon, ang vlog number 2. Sa vlog na ito, pag-uusapan natin ano ba ang trabaho ng isang physical therapist at ano ba yung profesyon, paano nagiging PT ang isang tao. So, sa aking sitwasyon, nag-aral ako ng 5 taon, so 4 na taon sa kolehiyo. Ang unang 2 taon sa mga minor subjects, so mga English, Math, Science, mga gano'n, Algebra, yung mga minor subjects, so the usual. Yung susunod na 2 taon, sa 3rd year at 4th year, yung mga major subjects. Nandito yung anatomy, human structure, yung mga parte ng katawan ng tao. Meron din po kaming dissection, yung pag-aralan nyo ng malaliman yung katawan ng tao. So, kailangan malakas yung sikmura sa paghawak ng bangkay ng tao para mapag-aralan. Meron din yung physiology, yung functions, yung paano ba gumagalaw ang tao, pati yung internal organs, paano gumagana ang utak, ang spinal cord, ganun. Meron din yung kinesiology or human movement. Kasama na dito yung mga kalamnan or muscles, yung joints, yung bones, nerves, blood vessels, at iba pang mga bagay sa katawan na gumagalaw at nagpapagalaw dito. At sa ika-5 taon ng pag-aaral, so meron yung clinical internship. So 10 months ito, so 10 buwan. So bawat buwan, sa isang hospital ka or clinic or community-based center. So pwede kang ma-assign sa orthopedic department, or sa neurology, or hawak ka ng mga cases like stroke, mga fracture, or post-surgery, yung mga naoperahan. At gayon din yung mga pediatric conditions sa mga bata tulad ng cerebral palsy, at mga burns, wound care centers, at marami pang iba. So, bilang physical therapist, gumagamit kami ng mga physical modalities. Ano nga ba yung batas na tibay sa amin o nagbibigay ng otoridad na humawak ng mga pasyente? Ito po yung Republic Act 5680, an act creating the Board of Examiners for Physical Therapists and Occupational Therapists. So sa ngayon hindi pa hiwalay yung board, yung para sa PT at saka sa OT. So sa board exam, sa unang araw ng eksaminasyon, magkasama pa yung PT at OT. Pero sa ikalawang araw, nahihiwalay sila para sa mga applications, sa clinical applications. So, dito, sinasabi rin ng ACT na ang physical therapy is the art of and science of treatment by means of therapeutic exercise or exercises, heat, cold, light, water, manual manipulation, electricity, and other physical agents. So, ibig sabihin, gumagamit kami ng mga physical modalities. So, hindi kami nagpe-prescribe ng chemical drugs tulad ng paracetamol or antibiotics. So, sa medical doctor po yon. So, bilang physical therapist, gumagamit kami ng deep heating modalities tulad ng therapeutic ultrasound o kaya superficial heating modality like the hot moist pack or infrared lamp, mga ganon. At gayon din yung physical agents like pwede rin heat and cold, no, cryotherapy or traction, and yung practice ko po ngayon yung manual and manipulative therapy. So sa gamit lang ng aming mga kamay, so mapapabuti namin yung kalagayan ng mga pasyente. Isang pagkakamali sa mga tao yung sa isip nila ang physical therapist ay isang massage therapist. Iba po yun. Although ang massage ay isa ring physical modality na pwedeng gamitin ng PT, ang
propesyon ng physical therapy ay nagkakaroon ng malalimang evaluation or initial evaluation ng pasyente para ma-assess kung ano yung mga problem list niya, ano yung gagawin, tas magpe-prescribe ng program or physical therapy management. At magkakaroon na naman ng re-evaluation for how many sessions hanggang mapabuti yung kalagayan. So may functional goal settings na tinatawag. So ang session sa isang physical therapy treatment ay tumatagal mula yung iba 30 minutes, mayroon ding 45 minutes, pero sa clinics namin full hour of treatment. At ang focus po namin sa ngayon sa Integrative Physical Therapy and Wellness Center ay manual therapy, tapos integrated with acupuncture and other physical modalities. Ngayon din gusto ko pong talakayin sa spine health. So magkakaroon ng seminar workshop sa November 24 sa Ariana Hotel. Meron na pong nakarehistro na 22 participants. So meron pa tayong 8 hanggang 10 na available slots. So sa mga gusto makibahagi, open po ito sa mga registered physical therapists, gayon din sa PT students, sa spine health advocates, gayon din sa chronic spine pain sufferers, para matutunan ninyo paano ma-manage ang inyong mga kondisyon. At siguro po ito yung pinakahuling programa ng ating seminar workshop sa taon na ito, dahil sa December medyo busy na sa holidays. So ang susunod na seminar workshops probably ay sa January na. So hinihimok ko kayo, I suggest na maki-partake tayo sa seminar na ito. So yun ang physical therapy. So meron ding mga nagpapatuloy sa Masters of Physical Therapy. So pwede kang mag-focus sa orthopedics or kaya sa neuro or sa iba pang mga specialties. At meron ding nagpapatuloy sa Doctor of Physical Therapy. So dito pwede kang mag-focus sa research, evidence-based practice. So sa Pilipinas sa ngayon, meron ng Bachelor of Science in Physical Therapy, Masters, at meron din nag-offer ng Doctor of Physical Therapy. So yun, so balik tayo doon. Manual manipulation, kasi ang alam natin minsan, maraming mga pasyente nagtatanong, meron ba kayong chiropractor? So ang sagot ko, wala po. Ang meron po ay physical therapist na registered sa Professional Regulation Commission dito sa Pilipinas. Wala pa po tayong licensing under Professional Regulation Commission sa mga chiropractor. Isa pa yung nagpa-practice din ng spine health, yung mga osteopath. So sa osteopathy naman, may certification program na din under sa DOH, sa Philippine Institute for Traditional and Alternative Healthcare. Yun ang pagkakaalam ko. Sa chiropractor, probably meron na din. Pero under PRC, so Professional Regulation Commission, ang nakarehistro pa lamang ngayon na mag-provide ng treatments sa spine at buong katawan ay ang mga physical therapist. At ang Republic Act 5680 ay nagpapatunay na mayroong lisensya ang mga physical therapist na gumamit ng manual manipulation. So, ano ba yung manual manipulation? So, pwede ito na yung mobilization, yung gagalawin yung mga joints para mag-improve yung movement between joints. So, kung titingnan natin sa picture na ito, sa spine, so move lang ako dito. Okay. So, sa cervical area, so dito, sa cervical area or sa neck area, so mayroong 7 buto at mga joints dyan. Karin din sa back area, sa may thoracic region, so may 12 na buto. At karin din sa lumbar, may 5. At meron pang nagdidikit-dikit sa sacral or sa may puwetan. So kadalasan kung may back pain ang mga pasyente, ang hinahanap ay hilot or masahista. So, kadalasan naman sa mga back pains sa Pilipinas ay mga
muscle pains tulad ng pangangawit ng likod dahil sa maling posture or postura. So sa aking practice under kay Dr. Robert Cudrum sa Advanced Postural Biomechanical Correction, inaayos din namin ang inyong posture sa pamamagitan ng manual manipulation or manual techniques at saka manipulative therapy. So, yun. So, hinihimok ko kayo, I suggest na makibahagi kayo sa ating seminar workshop on spine health, lalo na sa mga kasama nating mga physical therapists sa November 24, 2019 sa Ariana Hotel. Pag-usapan natin yung kahit yung mga headaches na hindi maalis-alis, yung suboccipital headache, dito nagsisimula yon. So, paano i-release mula sa una hanggang pang-pito na bone, tapos sa thoracic area din. At probably sa January, magkakaroon pa tayo ng isa pang seminar workshop para sa lumbar, sacral, at saka sa lower extremity. So sa hip and lower extremity, mga joints sa paa din. And thank you very much sa panonood. Please subscribe to our channel, noelPTV. Paki-share na din po. Sa ngayon, ito pa lang po yung mga introductions natin. Kailangan ko pa rin pong pag-aralan yung vlogging, paano mag-edit, at magbibigay ng mga specific therapeutic exercises para sa ating mga kasamahan, no? So, pinapaalala ko lang po na ang mga bagay na na-share natin dito sa vlog ay hindi maaring tanggapin na opisyal na medical or health advice. So, nasa sa inyo pa rin ang pagdidesisyon kung susundin ninyo. Pero kung kailangan ninyo ang serbisyo ng isang physical therapist, contact 0908-299-8882. May clinics po tayo sa San Fernando City, La Union, along Pennsylvania Avenue. Walking distance from Highway Monumento papuntang Thunderbird. At may schedule din tayo sa Urdaneta City, Pangasinan. So, gayon po. Thank you very much sa inyong oras at sa panunood. And until sa susunod na vlog. Thank you and bye-bye.